guys. Pipinturahan natin to guys. Pipinturahan natin sa kulay brown, chocolate brown. Yung pinantay natin kanina guys. Pinturahan natin yan. Let's go! Kaya balas dito lang pre. Buenas din sila. Dirso! Nakyat ko lang.
Kasi patayin yung ano, wala siyang tubig. Binuksan ko kasi yung tangki sa taas. Nalaman na kung bumaba dahil nahulog yung cortina doon sa sinagawan. Nakalimutan ko isa, sabi ko, guys, pupunta na pala yung sa taas. Dati dito sa kanila sa loob. Wala na lang pala dito sa ilaw. Quick drying chocolate brown. Natin sa kulay brown, chocolate brown. Yung pinanday natin kanina guys. Turahan natin yan. Let's go! Pinturahan yun guys. Pinturahan. Punasan mo na guys, punasan.
niya naman, oh. Wala, ang bagal yun. Sa akin, tapos na ako. Bagal mo. Bagal yun. Bagal yung pintura niya, oh. Bagal na sa kanya. Tapos na ako. Magmas ka, uy. Sarap umuyin. Kadaot na kawan.